Oh my god, chainsaw. Oops. Oh, girl. Making up for teenage cry. So hey guys, so pala si Sir Sign. Welcome back to the new video. At yes, we're playing Whack. Ay, Whack the computer na. So hindi na tao ang kawawain natin ngayon, kundi ngayon is ang ating computer, no? So kung may Whack the boss, Whack the teacher, o Whack something, no? Syempre ngayon it's time para naman sa gamit. So ang gamit na sisiraan natin ngayon is nga computer nga, which is ang title na is I Love My Computer, no? So here, nakikita natin roll over office 8 ways to destroy the computer. So yun nga, may 8 ways tayo para masira ang computer natin, no? Or yung laptop natin. So play natin, tignan natin. Okay, so wala music. The type. Okay. So, may mag-apply ata trabaho eh. May babae. Okay. Okay, nag-apply. Oops. Okay. Okay, maingay yung laptop natin. So, nakaabala, hindi makapagsalita. Sadit. Nagagalit na. Okay. Tunog pa rin ba? Oh my fudge. Ano gagawin niya? Okay, wala na ba siyang gagawin? Hindi ba sa loop? Okay, hindi nga sa loop. Okay, sabihan natin. Blah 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 blah. Okay. Okay. What? Alright. Blah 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 blah. Blah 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 blah. So, tingnan lang natin guys, baka mamaya kasi may gagawin siya dito. Alright. Okay. Sumala yung tunog. Oh my fudge. Tagal pa siya guys. Distortion. Oh my fudge, stress na siya guys. Kabali ito yung boss at yung nag-apply. Oh my fudge. Okay, binabahan ng babae yung papeles niya. Oh my god, wala pa tayo ginagawa pero ayun na niya na. What? Okay, I think it's loop na. Okay, naka-loop na siya guys, naka-loop na siya. So, ayun, may 0 out of 8 tayo dito, which is ang uunahin natin is, since nakita natin ito laptop, so tingnan natin. Oh my fudge. Babae, gulat na gulat. What? What do you mean by that? So, that's what you need to do para mailabi mo yung nag-a-apply. Okay, so what else do we got here? So, meron tayo ditong tapos sa ating laptop, may aquarium, may sapatos tayo dito. What else? Itong trophy. What? Baka? Ayan, ito. Then, telepono. Okay, so, ang unahin naman natin is puwan. Tingnan natin. Okay, here we go. Grabe. I mean, ang ano pala to? Paa pala, hindi pala upuan. What? Tinapakan mo lang yung laptop mo para masira yung ingay. Then, doon ka na makakuha ng okay, so naka 2 out of 8 na tayo and it's just his imagination. Ayan, so monster naman natin is si Nemo, ang aquarium. Tingnan natin. Liguan. Okay. What you gonna do, huh? Okay, that's good. That's a good idea, too. What a brave man. At least he saved the Kristian mo. Mas okay na iligtas mo yung isda kaysa dun sa laptop mo. Mas okay na i-save yung buhay ng isang isda. Unless kung kakainin niya dalawa yung magtindi sila tapos ayun ang pagkain nila. Okay, so tapos sa natin yung isda. So naman natin is the atong telepono. Okay, so tignan natin. 4 out of 8. Okay.
Ito tawagan niya. Jollibee. Lazada. Oh, fudge. What? Airplane. Okay. Missile. What the fudge? Oh my fudge. Alala ko yung 9/11. Oh my god. Why so? Dami-dami huway na para masira mo yung computer mo tapos idadamay pa yung buong building tapos yung buong building na yun okay tapos kayo mabubuhay. Paano yung mga ibang tao dun sa office na yun, diba? Like, kakamangmang naman itong taong to halatang para siyang parang siya unang tao na walang isip. Itong mapa, ano meron dito sa mapa? Tingnan natin. Wait, what? Secret item? X mark, okay? Nilagay ng babae. Chicks yung nag-apply sa kanya Okay. Ano meron doon? Like, sila, age, yung Stone Age, yung yung team pag ginawa What? Ang balitignan, like, kinalaman nun, okay? So, naka 5 out of 8 na tayo. So, ang dinala natin na try is, ito nandito and ito. So, 7 So, yung isa, ano pa ba yung pwedeng isa natin gamitin? Ito? Ito? Okay, ito pa, hindi pa natin nagagamit. What's this? Oh my god, chainsaw. Oops. Oh, girl! Wala ko mahati pati girl Oh my god, she loves it. This girl is so stupid, man. Like, hindi ka na siya maputo lang paa niya. Doon na in love pa siya dito sa bobong lalaking to. Like, oh my god. Okay, so click natin yan. So ito, tignan naman natin tong another cabinet dito. Okay. Dynamite. Ay, pumasok. Ang tanga-tanga na naman. Stone Age. Parang Stone Age nga talaga. Yan, nangitim tuloy siya. Buti pa rin nangipin. Oh my god, di buti di na siya gumawa ng ganun. What the fudge? Yun na naman, like, di naman niya yung buong building. Pwede yung mga tao nandoon. Oh my god, this guy is too stupid, man. Marami talagang tao na walang pakialam sa paligid niya basta makuha niya lang ang gusto niya. Marami ko kakilala ganyan na pag nakuha niya ang gusto niya, wala siya pakialam kung makasakit siya ng iba. Oops. Okay, so ito, pinakalas. Ito, trophy ba to? Tingnan natin. What? Wait, what? What was that? Naging Tarzan team or naging Stone Age team pero may laptop. Like, alam yun, sila ang pinakaunang mayaman na tao nung Stone Age. Like, nakuha niya yung babae. So, nanalo tayo. And, paano nakasakay yung babae to? Like, ito yung illusion Wait, ano? Pwede yung dalawang paa ng babae. Kasi ito yung paa ng lalaki. What the fuck? Seryoso? Oh my fudge! Sila kaupo! Oh my fudge! Napakatibay. So, comment down below kung anong bagay na ang gusto yung paraan kung paano nyo masisira ang inyong laptop or ang computer. Kasi ako, kung ako, never ako sisira ng isang bagay na napaka-importante sa akin. Like, kung may problema kayo sa computer, may YouTube naman no? And kung gusto nyo may pera kayo, ipaayos nyo na lang. And, yun yan, sabi ko, kung may gusto kayong kunin na isang tao or may isang bagay, huwag nyo kakayaan may makasakit kayo. Okay? Marunong makiramdam, ha? Huwag masyado madamot. So, yun na guys, ang video sa araw na ito. Sana nag-enjoy kayo. So, comment down below kung gusto nyo pa ng mga gantong wack games or comment down below kung anong pang wack na game ang gusto nyo laruin natin. So, na guys, thank you all guys for watching. Please subscribe and don't forget. So, see you later in my next video guys. Goodbye!